Foodiebis! Today kakain po tayo ng bulanglang na tuyo or sinigang sa bayabas. Ayan, at meron po tayong iniyaw na bangus, at meron po tayong iniyaw na talong, at rice, at meron tayong sausawan, patis, at toyo mansi, at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga Foodiebis, Merry Christmas and Happy New Year! Ayan. Namiss namin kayo mga Foodiebis. Yes, mag-comment kayo kung namiss nyo kami. Kaya mga Foodiebis, pray muna tayo bago tayo kumain. Amen. Ayan mga Foodiebis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Opo. Ayan. Anong una subo natin? Tuyo. Yung kung rich kid ka, yan, hindi pwede sa'yo yan. Pang malakasan na ulam Pagkain yan, pagkain. Oo. Sausaw mo sa sa bulang lang para manamis-namis. Ayan. Siyempre, no, matamis tapos maalat. Pinagsama yung matamis at maalat. Masarap to. Ang una subo ay para sa inyo mga Foodiebis. Kain po tayo mga Foodiebis. Natingnan na naman. Pagtanggal umay. Siyempre, di ba? Puro karne at matatamis po yung mga nakain natin last Christmas. So, dapat, ano muna tayo? Isda at sinigang sa bayabas na tuyo. Masarap naman po to. Sarap. Sinaruyas. Ang ingay ng mga aso, pasensya na. Ano muna siya? Hiniyaw muna namin. Inihaw muna namin siya. Nagkabukas na lalaki na ako. Oh my God, lalaki na ako. Dahil sa Pinocchio noon, tumutubo na yung mga ano ko. Adam's apple? Yeah. Yeah. Magkakawa na lang ako, ha? Ayun noon, iniyam na bangus. Kumusta po yung Pasko ninyo? Siguro ang saya-saya po ng Pasko ninyo, no? Kami din, masaya din naman eh. Yes. Nagtago kami. Joke. Huwag kang sabi. Sarap. Yung ano naman, yung iba mga Foodiebis, sinisigang yan sa sampalok. Yung tuyo. Karamihan sinisigang. Parang yung iba naman, yan, bulang lang sa Sinigang bayabas. sa bayabas. Try nyo, masarap din po. Kung naumay na po kayo sa baboy, ayan, i-try nyo yung tuyo. Ayan. Gawin nyo mga Foodiebis, i-try nyo na yan. Ihawin nyo muna yung tuyo, tapos yung gulay po. Tapos ilagay nyo na po yung tuyo. Masarap po siya. Pag malakasan na ulam yan. Tapos, may talong pa. Mag-ihaw kayo ng talong. Kamatis, oh. Boneless po yung bangus natin. Kaya pala, natatakot akong kumuha kanina. Bakit? Baka matinik. Wala, boneless yan.
Sarap. Ang sarap ng pagkakaluto ng bulang lang. Parang si Mike and Len, kumain silang ganito. Tsaka si Mat. Tatakam ako sa kanila yan, sa boneless bangus nila. Tapos, si Matmat ang kit-kit niya, yung glisero. Alam mo, yung kahapon, pumunta kami ng palengke, bumili kami ng manok. Mm. Sabi na tindera, anong bibilin mo ganda? Sabi niya. Mm. Tapos sabi niya, manok po, syempre. Manok yung nakalagay sa mesa niyo. Tatanungin sana, may yelo ba kayo? Tapos sabi niya, pili ka, anong park ng gusto mo? Sabi niya sa akin. Oh. Park po, sabi ko, yung hindi ka iiwan. Yung kaya kang ipaglaban. Sabi Sinabi ko. mo yun? Mm-mm. Tapos tawa yun. Tapos sabi niya sa akin, eto lang, wala na bang iba? Sabi niya sa akin, wala na po. Kasi alam ko yung salitang, one take, ano yun? One by one take. By one take, one daw. Yung stick to one. Stick to one. Oo, ayoko ng 2-in-1. Oo, by one take one. Di ba? Tapos sabi niya sa akin, alaki naman ng pera mo. Mm. Sabi niya, kung malaki po to, hindi ko mabubuhat. Sabi ko. Libo lang, malaki daw yun. Tapos sabi niya, balik ka na lang anak pag may bayan. Sana pagbalik ko nandyan pa siya, sabi ko. Tapos sabi niya sa akin, parang balot tong baklang na to. Sabi niya sa Hindi, charot lang po yun. Sabi ko sa kanya. Santo Tomas yun. Hi. at Hate. least na good vibe siya, no? Kailangan happy lang tayo sa buhay. Di ba? Kaya Merry Christmas, ate. Titinda ng isda. Ay, manok. Merry Christmas po sa inyong lahat and Happy New Year. Ilan araw naman na naman New Year na, no? Bawal ang putukan, ha? Mga kapudibis. Anong gusto mong putukan na gusto mo, Valerie? Siyempre sa loob. Ikaw naman. Uy, sa labas! Wag! Sayang! Sira, pag sa loob, bahala ka. Baka iba yung nasa isip nila. Bawal ang nega, ah. Siyempre sa loob ng bahay, sa labas ng bahay. Ay, sa loob ng bahay. Kaya sa rooftop ninyo, no? Sa bahay lang. Iba lang yung huwag kayong green-minded. Ang sarap, no? Yung tatay ko, inuulam niya to kapag nasa bukid siya. Tapos yung kanin niya nasa saging. Yapi. Ay, kung gusto ko lang i-congrats si The Bagsik family ba yun? Congrats po! Bakit congrats? Abangan nyo yung vlog niya. Mga kapudibis. Nanonood sa atin yan. Si The Bagsik Family. The Bagsik family. Tsaka masaya sila pag kasi nga pamilya sila, di ba? Nakakatuwa din po sila.
Abangan mo yung ano nila, vlog. Hmm? Lagi ko kasing kachat yan. Hmm. Madaling araw. Meron din po silang channel mga kapudibis. The Bagsik Family. Mm-mm. Bilisan na natin. Oras na. Oras na. Queen Natsu, Merry Christmas, Happy New Year. Oo. Kumari kong tunay. I-visit nyo din po si Queen Nat. So, meron siyang bagong upload. Yeah. Nag-open po siya ng mga gift. Ang gaganda ng mga gift niya. No, yung mga pang-vlog niya. Ang ganda ng camera. Panalo. Totoo. Pero mo ako ng kutsara mo. Kuha ko ng gulay. Ayun, ang daming Ako gulay. ako nung kukuha. Sige. Baka lumitaw yung kitikila mo dyan. Ay, hindi. Sarado. Yan. Diyos ko tayo. Sige na Sarap. din yung tuyo. Excuse. Sarap. Ano yan? Mm-mm. Kunin na natin lahat. Ha? Mm-mm. Ano pa oh? Meron pa ba? Mm-mm. Saan? Gusto mo na to, Bala? Sa'yo na to.
Okay. Hindi natin nagamit yung toyo tsaka kalamansi. Malayo eh. Sarap na Ayun pa, gusto mo pa? Ayoko na rin. Ayun na, ulo. Ulo? Ay, ulo na lang pala. Ulo na lang to. Wala pa pala ito ulo. Noon, Ay, hindi na. Nagbago ka na. nagbago na ako. Gano'n naman tayo, di ba? Nagbabago. Bandang ulit, charot. Tsaka bagong taon na, kailangan mo ng Mm-mm. no? Dati, tanga ako. Ngayon, hindi na. Ano ka na ngayon? Mula na. Pares na yun, kapampangan lang. Ah, paras lang ba yun? Oh. Basta't hindi na ako magiging tanga. Wow. Sa love. Tignan nga natin yan. Iniyakan kita noon. Maglaway ka ngayon. Bahala ka lang. Talaga? Totoo na yan. Move on. Kasi wala na akong naririnig sa kanya ngayon eh. Tama yan, Valerie. Meron na ngayon. Babae. Lalaki? Hi kayo. Hi sa'yo. Totoo, lalaki? Mm-mm. Kala ko babae. Sasad ko sa'yo picture niya. Wala- Alam niya ano yan? Si Lea Payawan. Shoutout Sisi, thank you so much pala sa sa last na video natin nung nag-sponsor po sila kay Tita Yos Kitchen. Yes. Sobrang nag-enjoy kami sa pagkain. Ang daming pagkain. Hanggang ngayon, Ay, salamat. yung kalamay, no, Bal? Yes. Ang sarap. Lahat masarap. At At si Lea Payawan at kay Sir Ariel, thank you so much po sa binigay po ninyong blessing noong last Christmas, noong Yes. December 23. Thank you so much po. Maraming salamat. At saan pinadalan po tayo ng mga make-up ni Valerie, damit sa akin at saka marami. Tagitan nyo naman sa My Day ko, di ba? Tsaka may day ko rin. Oh, dami. Thank you so much, Sisi. Baby Alison, shout out. At kay Chelsea Nelmida Sampang, shout out sa iyo, baby. At kay Risi Sampang. Ayan. Thank you so much sa panonood nyo sa amin. Ginagaya daw kami ng anak niya na si Chelsea. Baby Chelsea, I love you, baby. Taga sa amin lang yun eh. Kapampangan. Ang dami na natin mga The Foodies, baby, no? Yung mga baby, ginagaya daw tayo. Ay, sarap. Nabusog na naman ako. So, mga foodies, naubos po natin. Bali, sabaw na lang po yung natira. Yes. Sa mga foodies, yan, naubos natin lahat. Shoutout po sa Team Matibay, Christine Cecil Ogawa, Mamita Brenny Lagangan, Jessie Pastrana. Jessie Pastrana, Sheila Almendras, Angie Nancy Santos, Nancy Suson, Jason Laksamana, gaga. Sino pa? Si Stella Batusin, Yeah. Tita Telma Benaventura, ayan, at saka si Christine Almido, ayan, lagi siyang nanonood siya. At saka sa atin. At saka si Alvido, Christine Alvido. Senior Maymay, I love you po. Si At saka si Sensei. Your Wowa, I love you po. Shoutout po sa inyo and Merry Christmas and a Happy New Year. Yes. At kay Sisi, Queen Natsu, please supportahan din po natin si Queen Natsu at sa Facebook page po niya, mag-follow na po kayo at mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel po niya. Yes. At kay Sana Go, Sir Marvin, ayan, pakisupport po ninyo si Sir Marvin at mag-subscribe. At syempre sa kapatid ko na si Cook Like Crazy. Mag-subscribe na Yes. po kayo sa kanya, ha? Ayan. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!